Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na ako'y lubhang nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal ng Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong maaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap, upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap. Sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa bayan, kailangan ninyong dinggin ang tinig ng inyong Panginoong Diyos at buong puso't kaluluwang sundin ang kanyang mga utos. Ang kautosang ibinibigay ko ngayon sa inyo ay madaling sundin at unawain. Ito'y wala sa langit, kaya hindi ninyo masasabing walang aakyat doon at kukuha sa katusan para marinig ninyo at may sakatuparan. Niwala ito sa ibayong dagat, kaya di ninyo masasabing walang tatawid sa dagat para kurin ang kautusan at nang marinig ninyo at may sagawa. Ang kautusan ay di malayo sa inyo, nasa inyong bibig, nasa inyong puso, kaya magagawa ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. At sa ganang akin, ako'y dadalangin sa iyo, o poon, sana'y iyong dinggin sa mga panahon na iyong ibigin. Dahil sa dakilang pag-ibig sa akin, ang iyong pangakong pagtubos ay sundin. Poon, sa butit mo't pag-ibig sa akin, sa aking pagtawag, ako'y sana'y dinggin. Sa pagkahabag mo, ako ay lingapin. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Naghihirap ako't mahapdi ang sugat. O Diyos, itayo mo ako ay iligtas. Pupurihin ng Diyos aking aawitan. Dadakilain ko't pasasalamatan. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ay lubos. Kung makita ito, inyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Ang lungsod ng Sion, kanyang iniligtas. Bayang nasa Juday, muling itatatag. Magmamana nito yaong lahi nila. May pag-ibig sa Diyos ang dooy titira. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita at siyang may kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Sapagkat ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, nakikita man o hindi, pati ang mga naghahari at namamahala, mga namumuno at may kapangyarihang espiritual ay pawang nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Siya ay una sa lahat at sa Kanya nasasalalay ang kaayusan ng lahat ng bagay. Siya ang ulo ng simbahan na Kanyang katawan. Siya ang una, ang panganay na anak, ang unang nabuhay na muli upang siya ay maging pinakadakila sa lahat ng bagay. Ipinasya ng Diyos na ang kanyang kalikasan ay manatili rin sa anak
at inibig niyang sandaigdigan ay makipagsundo sa kanya sa pamamagitan ng anak. Sa pamamagitan ng pagkamatay nito sa krus, nagkasundo nga ang Diyos at ang lahat ng nilikha sa langit at lupa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, Espiritong bumubuhay, ang salita mo may kapal, buhay mo ang tinataglay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Guro, ani niya, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon? Tumugon siya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo. Wika ni Jesus, gawin mo yan at mabubuhay ka. Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, tinanong niya uli si Jesus, sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus, may isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem, patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog, at halos patay na ng iwan. Nagkataong dumaan doon ng isang saserdote, at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy ng kanyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy sa kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyang hayop. Dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng 2 denaryo. Ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, alagaan mo siya, at kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya. Tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka at ganyan din ang gawin mo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka naming Panginoong Yesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Ilihis po natin ng kaunti ang kwento ng ating binasang ebanghelyo ngayong linggong ito. Ilihis natin ito ng kaunti. Imbes na ang bigyan nating pansin ay ang mabuting Samaritano, ituon natin o isentro natin ang atensyon natin ngayon sa binugbog na Hudyo. Sanay na tayo sa The Good Samaritan. Ang tingnan natin yung nabugbog, yung binugbog na Hudyo. Sa ating ebanghelyo ngayon, mayroon daw pong isang Hudyo, isang taong naglalakbay na buhat Jerusalem patungong Jericho. Habang naglalakbay siya, sa daraanan niya, may mga humarang sa kanya. Sinabat siya. Hindi lamang yon, lahat ng mga nasa kanya na daladala niya, pati damit niya ay kinuha. Binugbog siya. At halos mamatay na nung iwan siya na nakahandusay sa daan. In short, pinagtripan siya. Binugbog siya. Tingnan po natin. Una, alam niyo yung binugbog, marahil ay masaya siya. Masaya hindi dahil nabugbog siya, ha? Masaya siya dahil habang nakahandusay siya sa daan, may nakita siyang kabaro niya. Katulad niyang Hudyo, paparating siya. Sa buong pag-aakala niya, itong binugbog na Hudyo ay tutulungan siya ng kabaro nito. Pero laking gulat niya, na sorpresa siya, na shock siya, nung lumihis din ng daan itong nakakita sa kanya. Niwasan lewutan siriyaneng pengilagan. Pangalawa, lalo pong nasorpresa na bigla ang nakahundusay na nabugbog na Hudyo nung isa na naman pong Hudyo na kabaro niya ang nakakita sa kanya, ang nakapansin sa kanya. Anong ginawa nito? Patay malisya lamang siya. Deadma. Parang walang nakita. Kaawa-awa, kawawa. Marahil yung unang nakakita, isang saserdote, isang pare, marahil ang sinabi nito sa nakahandusay na tao, sinabi siguro niya, yan, bagay mo nga, nakita mo ang hinahanap mo. Pangabala ka na kunong sopanda ka mo. Mekad nga na. Yung pangalawa naman, marahil ito naman ang sinasabi niya, bahala ka sa buhay mo, keberko, pakiko, istorbo. Pero katakataka at nakakabilib po, yung huling tao na dumaan sa ating ebanghelyo. Anong nangyari? Kalaban ito, alam naman natin yung mga Hudyo at mga Samaritano ay magkasalungat yan. Magkakontra yan, magkalaban yan. Yung panghuli, alam ninyo, yung nakapansin ay natauhan din. Ang binugbog ay sinaklolo kasi nang hindi naman niya kaure. Kumbaga, ang kanyang buhay ay sinagip ng kanyang kaaway. Kung sino pa yung hindi niya ina-expect o inaasahan na tutulong sa kanya, yun pa ang nagmalasakit sa kanya. Naniniwala po ako, ang kwento ng nabugbog na Hudyo sa ating ebanghelyo ngayon, ito din po ay ating kwento. Tayo ito, istorya din natin ito, kapag ka bigla kang nabugbog hindi po literal na pinagsusuntok at pinagtatadyak ang tinutukoy ko. Nabugbog, ibig sabihin, maaaring nabugbog sa problema, sa mga pagsubok, and other sufferings in life. Kapag ka nakaranas ka o nararanasan mong bugbog sarado ka sa buhay mo, tapos yung mga inaasahan mong tutulong sa'yo, isa-isa, nawawala sila, iniiwasan ka, lalawot lang. Paalala lang po. Hindi lamang po ang mga taong labas ang nambubugbog. Hindi lamang po ang mga tulisan ang nambubugbog. Bugbog sarado ka. Bugbog sarado din ang mararanasan mo kapag ka halimbawang na-aksidente ka. Para ka ring nabugbog nun. Bugbog sarado ka rin sa buhay mo kapag ka halimbawang nagkasakit ka, na-opera ka, namatayan kang bigla, sumagad ka, walang-wala ka, nangangailangan ka, pero yung mga inaasahan mong tutulong sa'yo, wala. Bugbog sarado. Bugbog ang katawan, bugbog ang kaisipan, bugbog ang kalooban, bugbog sa kahirapan. Ito'y nararamdaman at naniniwala po ako na tulong at malasakit ang kailangan dito.
Sabi ko nga sa inyo, pero kung minsan kapag kabugbog sarado ka, nawawala yung mga inaasahan mong tutulong sa'yo. Nawawala yung mga taong ina-expect mong masasandalan mo. Sino po ang mga ito? Maaaring katrabaho mo, kakilala mo, o mismong kadugo mo, pamilya mo. Masasyak ka nga naman kapag isa-isa sa kanila, umiiwas sila, lumalayo sila, nawawala sila. Ang tanong, nasaan nga naman po ang kapwa mo kapag ka nakakaranas ka ng bugbog sarado sa buhay mo? Nasaan ang kapwa mo, ang katulad mo, kapag ka nakakaranas ka ng bugbog sarado sa buhay mo? Ang tanong na ito ay sasagutin po ng ikalawang punto ko. Sino ang aking kapwa? Sabi nung eskribang nagtanong kay Jesus, sino ba ang aking kapwa? Simple lang, ang katulad mo ay ang kapwa mo. Ang tinuturing mong katulad mo ay ang iyong kapwa tao. Sabi po nila, kapag ka maginhawa daw ang buhay mo, yung mga katulad mo ay parang pinili mo. Yun bang parang exclusive yung mga pinakikisamahan mo? At yung gusto mo, sila yung tinuturing mong katulad mo, ka-level mo, ka-estado mo, kamukha mo, kapwa mo, katulad mong nag-aral at titulado. Yung gusto mo, sila yung tinuturing mong katulad mong katoliko, ka-village mo, katulad mong mag-isip at paborito, katulad mong maganda at mabango. At yung mga hindi mo ka-estado, keber mo, paki mo. Wala kang pakialam sa kanila. Tanong lang, tao ba itong mga hindi mo katulad? Tao ba itong mga hindi mo katulad? Oo naman. Pero ang turing mo sa kanila ay hindi kapwa. Parang karakter lang sila. Tau-tauhan lang sila. Alam po ninyo, kapag ka bugbog sarado ka, kapag ka nilalayuan ka, kapag ka iniiwasan ka bilang pabigat at malaking abala sa kanila, sa iba, kapag ka bugbog sarado ka, tapos nagiging pabigat ka at malaking abala sa iyong kapwa, doon mo nga naman makikita at makilala kung sino talaga ang iyong tunay na kapwa. Oo nga naman po, matatauhan ka kapag ka bugbog ka. Mamumulat ka kapag ka bugbog sarado ka sa buhay mo. Mayroong lumapit kay Jesus. Sino ba ang kapwa ko? Tanong nito. Ang kapwa mo, ang kapatid mo, katulad mo. Ang katulad mong dumurugo kapag ka nasusugatan. Ang kapwa mo ay katulad mong nagdaramdam kapag ka nasasaktan. O kaya naman kinakabahan at natatakot mamatay. Ang kapwa mo, ang katulad mo, ay yung taong marunong makiramay at dumamay. Sino ang kapwa ko? Sila yung mga taong bugbog sarado, tulad mo, kamukha mo. Ibig sabihin, ito po yung hindi dapat nilalayuan, kundi dapat nilalapitan at tinutulungan. There was this teacher of the law, scribe, who came to Jesus and asked him, Teacher, what must I do to inherit eternal life? Guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Sabi ng taong ito, buhay na walang hanggan. Alam po ninyo, makakamtan natin ang buhay na walang hanggan kapag tayo ay lumalapit, kapag tayo ay nagmamalasakit sa ating kapwang nasasaktan at nasusugatan. Ano kasing tanong natin? Sino ba ang kapwa ko? Sino ba ang dapat ibigin ko? Ang kapwa mo ay ang katulad mo. Katulad mong bugbog sarado na nilalapitan, na tinutulungan. Magsitayo pong lahat. Sumasambalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat,
na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa Diyos Ama upang matuto tayong magmahal sa kapwa, hindi lamang sa salita kundi gayon din sa gawa. Batid ang ating mga kahinaan. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, maawaing Ama, dinggin mo ang aming kahilingan. Ulitin po natin. Maawing Ama, dinggin mo ang aming kahilingan. Upang ang mga pinuno ng simbahan ay hindi lamang mangaral tungkol sa pag-ibig, bagkus ipadama at ipakita ito sa mabuting gawa, manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang aming kahilingan. Upang ang mga bagong halal na pinuno ng ating bayan ay magsimula ng tumupad sa kanilang mga pangako at paglingkuran at alagaan ang mga mamayan, manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang aming kahilingan. Upang ang mga tumutulong sa mga may sakit at mga nangangailangan, doktor, nurse, social worker at iba pa, ay manatiling masigla sa kanilang gawain dahil sa pag-ibig kay Kristo, manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang aming kahilingan. Upang ang mga nakahando sa isadaan, mga batang lansangan, biktima ng pag-aabuso, mga matatanda at mga pinabayaan ng lipunan, ay makakita ng mabubuting Samaritanyo na tutulong at magpapanumbalik ng kanilang kalusugan, dangal at tiwala sa sarili, manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang aming kahilingan. Sama din po natin ang mga ibang intensyon para sa pasasalamat ng Jimenez family, Direk Sanchez and family. Para sa karawan ni Onofre de Villanueva III, Edwin Dalay, Noel Gotos. Para sa mga natatanging kahilingan ni Trina Yason, Michael Urquico, Teresa Tapia, Anita Chiodin, Evelyn De La Rosa at ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council ng St. Jude Village Officers and Homeowners. Para sa mga kaluluwa ni na Norma, Maria Virginia, Romeo Lugutan, Virgilio, Heidi, Jose, Perla, Benny, Temiji Death Anniversary, Erlinda, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio, manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang aming kahilingan. Ama naming maawain, dinggin mo ang aming mga panalangin upang manatili kaming nagsisikap na mahalin ka sa bawat taong aming makakasalamuha. Ito po'y ihinihiling namin kay Kristong aming Panginoon. Amen. Jesus, ang ginagawa
Manalangin kayo mga kapatid upang Tayo itong po. ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong ayon sa inyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sumasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling noong ang lahat ng umiiral ay iyong ilikhain. Siya'y sinugo mo para kami sa gipit palayain. Kaya't siya'y kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayanang banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, kinuha niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Kristo ay
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino ang aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Noong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kamahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapulihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan ngayon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Yesu Kristo, ang ating mahabaging Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ko karapat dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Announcement. The last day of our Triduum in honor of Our Lady of Mount Carmel is tomorrow, Monday, before the 6:30 evening Mass. On July 16, Tuesday, we commemorate the feast with the celebration of Eucharist at the usual time of 6:30 in the evening, with the distribution of brown scapular sponsored by the Honorarias. Come and join us in the Triduum and Eucharistic celebration. Thank you. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinapagsalo mo sa piging na banal, ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming pinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa kayo ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya sa nananalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa kayo ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.